Hello, tabro. Tayo, kailangan. Ay hawgalage. Pumbo, kaya tayo ito iso. Nung bungalo mo ng toyo. Ngandriye, pumari tare. Yung tamday, yung rakan sita ko. Ngay ko, ngahag tungtungo. Nasado na ba? As yaroy ba? Tamnadi yung gitaba amata nang naroy ba? Tabag tuloy nang nikidorage. Ado ay siyang to di haros na sato. Hoiste, yari ba? Among chaylo ano? Ay kisi chayboy na to bra. Pare. Adudi awan mena sila. Nang jogolo ay jogolo kaya. Nang ditong ko, yakiro hagod ba? Ngarang so, tingna tum. Adu ay jogolo ni. Yamo paning dane ay jogolo ni. No ngandriye. Nang nawag pati yaraga ay nawag pati kito pa yaro diba. Yareste, nang hagod ngay da imong waram tayraga susudi ba puja amagda tawkiki. Aduga hagol o. Nang na sum taway ni ko. Ay na nga si aso yang amot tatokri siya. Taibang mapuna chanbi pagini. Nang siwo karong kanda inakta ganungay na tamdo no kang dreda. Tamling man ang diloy. Ay di na nagta erisidi. Hakjang laipam donghalabas do. Nangay kita mo di amata oy kraban. Ay nahinglibas na. Nang ginaramdan. Nga si ay naliblibo kong pamsiso. Nang kagini. Kanapta kinati. Nakaki. Nang kita mo. Warida matam hogre. Ay tamle ko. Arena mo hayrak kiba. Mabuhay ki punsida tingnan ba itang taibang mo po. Nang po ay nakainingay lang tinatagali. Asok pa ba ay nagsibi ba ay kita magtawa jari ba asi ko mabu karay to pangdano.